Yo! What's up kapatubad? This is Master Patubad and welcome back to my channel. Kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na at i-click ang tiny bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Ganun yun! Ayan, happy Sunday mga kapatubad. Ito ang init-init. Ayan, pinagpapawisan pa ako. Kaya may naisip akong gawin dahil meron pa akong nilagang kamote at saka saging na saba. So, naisipan ko magpalamig. So, ang ginawa ko, maghalo-halo na lang kasi yung kamote at saka saging na saba, ingredients na rin po ng halo-halo. Naisip ko, bumaba po ako sa 7-Eleven at kumuha po ako ng buko pandan na ice cream. So, instant, halo-halo. Okay, let's get started! Ayan po, na-prepare ko ng aking ingredients. Nahiwa-hiwa ko na po ang aking nilagang saging na saba at kamote. Ito po ang aking biniling fruit cocktail. So, pwede nang pong ihalo sa halo-halo yun, hindi po ba? Ayan. Okay. Umpisan na po natin mag-mix. Ayan po muna natin malambot. So, pentuhan muna tayo habang pinakalambot ang ating ice cream. So, ito po yung mga ingredients natin. Tapos ito, mayroon na po kong evap. Ready na. Tapos, just hindi na. Okay! Ito po ang ating instant halo-halo. Hindi na natin kailangan ng ice cream. Ito po yung pinaka-ice cream. Okay? May ube siya. May mangguplot. May chocolate. Pero ayaw kong lagyan ng chocolate kasi ayaw ko ng halo-halo na may chocolate. So, ang talis dito ay yung ube at saka yung mangga. Langka yata